What's up mga bossing? And for today's video natin ngayon, ito yung mga kaganapan namin sa grand final ng Agus Dance Contest. Konti pa lang kami dito mga bossing, kaya nagtambal lang muna sa tindahan. Shoutout nga pala kay Mami Tony. At syempre, nandito rin si Sangri Silo, tagapangalaga ng mga brilyante. Kuha lagi siya, kuha lagi to. Asa yung brilyante Silo? Ayun ng mga bossing no, di talaga mapigilan niya, hindi siya makapusta dun sa perya. Habang di pa kami kumpleto, ito nakikiperya lang muna. Ito mukha ng isa, doble ginawa nag-scatter online at scatter actual. Ito mukha ng mga paldo sa actual scatter. So yung mga bossing, no, pumiso na kami para mag-counting. Medyo malayo yung spot na to sa venue ng dance contest. So ngayon mga bossing, mag-counting na kami dito sa Mormons Church. Ang galing. Tiga ba, Trabs eh? Oo, naruan. So yun, after namin mag-counting, nagbihis na kami kasi kailangan naka-costume na bago papasok sa covered court. May entrance fee kasi sa mga hindi dancer. Aray ko. Bago kami papasok mga bossing, no, nag-pray muna ng guidance kay God. 1, 2, 3, 1, 2, 3! Go! Shoutout nga pala dito kay Coach Elben Daqui. This time, papasok na kami sa gym mga bossing, no? Okay, dancers, manukan. Kanang mga dancers, kanang nag-costume. Yeah, what's up mga bossing? Dito na kami sa loob. Ang daming tao. Dito kami pumwesto sa stage. Bali yung dance floor mga bossing, yung basketball court. So dito mga bossing, no, nag-rehearse muna kami sa opening showdown. Yung contest na to may pa-opening showdown kasi. Ang dami na ng tao dito mga bossing, no. Nandito na yung mga legendary AHS dance crew featuring J-Pro. Dapat isali natin to sa vlog si Juicy para invited tayo sa darating na fiesta nila. Para makakain tayo ng paborito kong salad. Shout out nyo na MYN. Goodbye, bunot. Magtarong, goodbye, bunot. Laabot mga ilis metro. Ikaw ang aking minahal. Kasama ko ang may kapal. Ngunit ako pa. So ito yung mga clips ng contest mga bossing.
Bali, third placer nga pala kami sa contest na to mga bossing, no? Shoutout nga pala kung sino man yung kumain dito sa motor ko. Ang bait mo talaga. So yun, habang umuulan mga bossing, no, dito na lang kami kumain sa Batcho yan. Ayan mga bossing. Pero yun, kumakain kami dito. Kasi gutom-gutom na. Ayan sila. Ayan, gutom na gutom si Pawix. Si Meller TV, gutom na gutom na. Gutom na mga bossing. Nagpaabot ko sa atusisig ng bossing. So hanggang dito na lang tong vlog natin mga bossing. Kita-kits sa next nating video. Peace out. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Mga boss, thank you for watching.